Boss, magkano tumpukan? 50 pesos na tumpukan po dito ng mga galunggong. 200 pesos na kilo ng hipon. So, mababa rin po yung mga presyon po na ating nakikita dito sa Malabon Fish Market, no? Tumpok na maliliit ay 100 pesos. Tumpukan po ng sariwang pusit. At yung mga tumpukan po, yung mga pamaksiw o mga isdang inyong mabibili. Yan po yung mga salibatang na sariwang-sariwa po ninyo mabibili. Magkano torsilyo? 230. Ayun, 230 na kilo no ng mga benta niya ng torsilyo. Magkano yan? 50 pesos? Ayun, 50 pesos pa rin po yung mga latag po dito ng isda. Halagang 240 na kilo. Magkano yung betilya mo? 150. Dito sa espada? Espada, 180. 180. Salmon na local? 180. 180. Sila, 150. 150. So, yun po yung update natin sa mga latagan niya ng isda, no? Sa Malabon Fish Market. Bossing, salamat ha. Thank you. Yan yung mga na-update natin. Boss, magkano tumpukan? 50 pesos na tumpukan po dito ng mga galunggong. 100 pesos sa mga tumpukan, no? So, buong-buo po ang mga tiyan yan, no? Na mga benta po dito ng galunggong. Masarap magprito. Magkano kilo? 350? 250 na per kilo, mga jumbo size na hipon, no? So, ayan po yung update natin sa mga latag po nila ng hipon at mga galunggong. Salamat ha, thank you! So, update pa tayo dito sa Malabon, tumpukan kung saan ay marami sa ating mga mamimili ang tumatangkilik ng kanilang mga latagan po ng isda o mga anumang klaseng laman dagat na inyong mabibili. So, yung mga presyohan po dito ng mga tumpukan ay 100 pesos. 200 na lang, 200. Tapos yung mga aluman o hasa-hasa, 160 po sa per kilo. At 100 pesos na tumpukan na inyong mabibili. 200 pesos na kilo ng hipon. So, mababa rin po yung mga presyohan po na ating nakikita dito sa Malabon Fish Market, no? Ayan, mga tumpukan sa mga hindi masiselan, ito pong mga sarap na pang Shanghai, no? Yan po ay 35 pesos na kilo na lang, na tumpukan na inyo pong mabibili. 120 sa mga tilapyang Batangas at may mga arroyo rin po dito na tumpukan ay 50 pesos. Yung mga bangus dito na tumpukan sa halagang 100 pesos. Yan po ay bangus pandaing. At ito po yung 50 pesos at 100 pesos na tumpukan po ng mga isdang galunggong. Dito naman po yung mga presyo ng mga sapsap, no? Ayan, 50 pesos na tumpukan. At yung mga salay ginto natin dito ay 50 pesos na tumpukan. So yung mga pusit na tumpok na maliliit ay 100 pesos. Tumpukan po ng sariwang pusit. At yung mga tumpukan po dito ng mga bangus pandaing sa halagang 100 pesos din po. Yan po ay mga bangus pandaing, no? Tumpukan po ng mga gulyasan, 100 pesos tumpok. 240 sa kilo ng mga ayun, malalaki. pusit, no? Ito, ayun ang maganda daing. So dumagsa na naman po yung mga galunggong, gulyasan at mga yellowfin tuna dito sa Malabon Fish Market. Matitigas to. Ito ay mga alumahan. Magkano kilo, te? 180 na lang. 180 po sa mga per kilo dito ng mga galunggong. Alright, so yan po yung mga ina-update po natin ng mga latagan ng tumpukan ng galunggong, no? May mga 100 pesos na tumpukan, ayan, 50 pesos na inyo pong mabibili. Yung mga gulyasan ay 100 pesos din po na tumpukan.
So, ganyan na po yung mga latagan po dito. Ito po yung mga pamaksiw o mga isdang inyong mabibili. Yan po yung mga salibatang na sariwa-sariwa po ninyo mabibili. Shout out po, Nay. Good morning po. Good morning. Ito po yung paninda ni Nanay, no, na mga isdang lapis na tumpukan sa 100 pesos. So makakapagpangat na kayo ng mga isda na napakasariwa po ninyo mabibili sa halagang 100 pesos at 50 pesos na tumpukan. Torsilyo. Ayan, torsilyo, ang ganda, oh. Tapos mga tulingan naman. Magkano torsilyo? 230. Ayun, 230 na kilo, no, ng mga benta niya ng torsilyo. Bossing, thank you, ha. Salamat. Alright, so maganda yung mga latagan ng tumpukan at napakasariwa po ninyong mabibili, no? Isdang turay, ayan. Kabase, ayan, yung mga latag po nila na sa murang halaga. May mga bakoko na maliliit. Yan po ay mga latagan po, no, na inyo pong mabibili. So, Nay, magkano yan? 50 pesos? Ayun, 50 pesos pa rin po yung mga latag po dito ng isda. Dito po, mga latagan ng mga sasa, 100 pesos at isdang maliliit. Kung tawagin, tuwakang o dilis, 50 pesos lang po yan. ₱100 kilo ng mga galunggong. Tama, 100 pesos. Kilo yan, tumpok. Ayun, tumpok. Nakalagay kasi kilo. So, tumpukan po, sorry. Tumpukan po ay 100 pesos at 50 pesos. At dito po may yellowfin tuna, 140, no, na kilo at gulyasan, no. Lumot sa halagang 240 na kilo. Ayan, mga tumpukan po, no, mga gulyasan po natin dito, 120. 120 na per kilo. Ang ganda, ayan. Tumpok po ay 100 pesos. Bangus dagupan, no? Magkano, pre? 180 sa mga bangus dagupan. Yan po yung presyo, no, ng kanyang latag. At dito tayo. Torsilyo, salmon, betilya, isdang batalay, at isdang mga espada. Bossing, update tayo sa mga presyo ng isda mo. Ma-istorbo lang kita sa pagpe-Facebook mo. Magkano yung betilya mo? 150 dyan, kilo. 150. Dito sa espada, Panda, 180. 180. Salmon na local, Salmon, 180. 180. Yes, 180. 180. Sino, 150. 150. So, yun po yung update natin sa mga latagan niya ng isda, no, sa Malabon Fish Market. Bossing, salamat, ha. Thank you. Yan yung mga na-update natin sa kanilang mga latag, no, na talagang sulit presyo sa mga isdang bato, no? Tapos dito, mga presyo naman ng tumpukan. Magkano dito, bossing? 50. So, yun po, 50 pesos. At yung mga burot po dito ay 100 pesos na inyo pong mabibili. Puro galunggong, no, ating mga nakikita rito. At tumpukan po ng mga bangus, 120 na tumpukan. So, gulyasan po tumpok ay 100 pesos. Alright, no, yung mga nakita natin puro galunggong at dumagsa na naman yung mga latagan po nila dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga isdang magaganda, no. So yan pa, oh, may nilalatag pa ng mga yellowfin tuna. Alright, so maraming salamat po sa pagsubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer sa Malabon Fish Market. Thank you. Kundi dahil sa inyo ay ang ating channel ay hindi po makikilala ng ating mga manonood, no? Kasi sa ating pag-vlog po sa Malabon
ay tayo po ay nakakapag-update talaga ng mga murang presyo na inyong mabibili. Hello po, good morning po. Magkano? Nagsara na kayo, Nanay Josie? So, Dahil naman ay mamimili. nang uulamin. Hindi, Tang- ng paninda para Pumunta na kayo sa Divisoria. Balintawak. Ba't Balintawa kayo namimili? Wala si Kuya Romy, no, nakaubos na. So, ito po yung mga latag na gulay, no? Nay, magkano po yung presyo ng repolyo po ngayon per kilo? 60. Sa mga bagyo po, pechay. Parehas lang po. Ito po mga naka-plastic na patatas. 50 pesos. Ayan, mga presyohan po ng mga 20 pesos na mga latagan po dito. Dito niyo lang po makita si Nanay sa pag-akyat ng tulay at mabibilan niyo po siya ng kanyang mga panindang gulay sa murang halaga. Nay, salamat po. Thank you. Dito naman po yung mga presyohan ng mga Indian mango, no? 30 pesos may kilo na po, ayan. Tapos yung mga malalaki na po ay 40. Tapos yung mga avocado po natin ay 60. 120 po na per kilo. So, yan na nga po at in-update natin yung mga presyohan ng kanilang gulay at prutas na mabibili po sa Malabon Fish Market. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.